Mahigit dalawang daang tabletang panlaban daw sa COVID-19 ang nabistong iniimbak sa Cavite. Babala ng pulisya sa publiko, hindi dumaan ang mga yan sa Food and Drug Administration kaya't posibleng magdulot ng peligro. Hanggang ngayon kasi, wala pa talagang nadidiskubring gamot o bakuna sa naturang virus. Nakatutok si Emil Sumang. Sa bisa ng search warrant, ni -raid ng pulisya ang warehouse na ito sa Baco or Cavite. Makaraan silang makatanggap ng impormasyong nagiimbak ang mga ito ng mga gamot na nakakagaling daw sa sakit na COVID-19. Yan ay kahit wala pang nadidiskubring kahit anong gamot o bakuna na napatunayang mabisa kontra sa nakamamatay na sakit. May lumapit po kasi sa atin na isang may kaya sa buhay dito sa Bacoor at ang pagkasabi na may tumawag sa kanya at nag-alok nga ng gamot sa COVID pumunta tayo sa FDA, nag-request tayo ng certificate of product registration. And it turned out na itong gamot na to at itong level na ito ay the same nung nakuha nila na kung saan ay hindi pa nga talaga rehistrado sa market. Dalawang Chinese national na nag-ooperate ng warehouse ang arestado. Hindi nakakapagsalita ng Ingles o Filipino ang isa habang ang nakababata nagpakilala sa pangalang Kira. Basta dumating lang daw sa kanilang bodega ang mga gamot mula China na ayon sa kanila ay para sa COVID-19 yung sa co copywriting, gambitin. Ah, pag copywriting niya uh, yan. Uh. Pero bawal yan eh. Hindi naman regulated, naman hindi naman kapalisado. Oh, <laughs> bigay lang kailan ng mga tao. Kami hindi na benta. Bago na punta Kapag na bayan dito. Bayan lang. Bigay lang ka. Bigay lang. Kahong-kahong gamot na naglalaman ng 250,000 mahigit na mga tableta ang nakumpis ka sa raid. Kakasuhan ng dalawang dayuhan ng pagbebenta o pag-iingat ng peke o hindi otorisadong gamot o paglabag sa Food and Drug Administration Act at Bayanihan to Heal as One Act. May kinalaman daw ang mga gamot na ito na na-raid na rin ng pulisya sa Las Piñas kamakailan. Muling diin ng mga otoridad, wala pang gamot kontra COVID-19. Hindi po tayo nakakasiguro kung ito po ay mas makakabuti o mas makakasama sa ating kalusugan. Kaya po ang aming panawagan, kung sakali po, huwag niyo pong tatangkilikin itong ganitong klaseng gamot. Emil Sumangil, Lakatutok, 24 Horas.